Pahilan nyo! Gagol ka mo lang. Susunod dito eh, try mo talaga mo. A few moments later. Ay, Beo. Oh, pero nga mo yung ano, Boyan, yung kumpletong pangalan tsaka yung ano mo, yung birthday. Ay, maganda mo na. Ay, ano. Bawal yung ano eh. Oh, hugas ka. Bawal yung ano eh. Ay! Kung meron, magkakapera na tayo. Ay, meron pa ano, palagay ng kumpletong pangalan mo tsaka yung birthday ha. Kumpleto. Huwag mong, ano, kasi isaan natin to. O, ito na, pagkala ko muna mag-sanitize mo na kasi kailangan niya. Ay, puta na naman ka! Utang kinagago! Tira ulo! Tayo, malapit na. Palagay ng ano, boy, kumpletong pangalan tapos yung birthday mo. Oy, magano mo na. Magano ka? Gagol ka, galing ka sa labas eh. Mahirap na eh. Gagol ka mo lang. Ay, puta! Boss, tawag po raw, boss. Ay, paano? Paperma ng pangalan mo rito tapos yung birthday mo. Ah, yung kumpleto ha. Huwag mo iwali kasi saan natin yan. Oh, wag ka mo. Galing ka sa labas. Sino? Kukuha lang ng sako dyan, kakaunong pesta. Kakapera na tayo. Ay, pare. Kanina pa hinahanap eh. Kakapera na tayo. Palagay ng ano pare, kumpletong pangalan tsaka yung birthday mo. Ha? Oh, open. Ano, baka ano na naman yan ha? Hindi, ano yan, sasahod na tayo. Malapit na tayo sa Tawag ngayon, ano, yan yung natin yung tunay na pangalan. tropa. Oh, magana ko na. Kasi galing ka sa labas. Galing ka sa labas eh. Awi ko! Kasi. Awi ko! Kaya mo na si Erickson. Si Erickson yung akin na. Saan ba si Erickson? Andiyan ba? Andiyan na? Sige, tawag mo. Ay, dito ka pa eh. Ito tropa ha? Ano yung... Ano mo yung kumpletong pangalan, tsaka yung birthday mo, ilagay mo Lahat rito. kayo ha? Pila kayo? Lahat yan ka? Sunod, kilala kayo. Hindi ako sumunod. Ilagay mo rito ha, yung kumpleto ha, kasi sa natin yan. Oh, dito. Ayaw ko pa naman. Magagawa naman kasi galing sa labas, mahirap na. Ako nga sunod dito. Pahilan nyo! Pahilan nyo!